May disgrasya rin sa isang peryahan naman sa Limay, Bataan. Hindi muna pinagagamit ang ilang rides doon nang bumigay ang isang octopus ride. Dalawang sugatan, narito ang report ni Jun Veneracion. Maingat at dahan-dahang ibinaba ang ilan sa mga natrap na sakay ng bumigay ng octopus ride sa Limay, Bataan. Kinailangan pang gumamit ng hagdan na nakapatong sa truck ng bumbero para ma-rescue ang mga biktima. Takot na takot daw ang mga sakay ng octopus ride, sabi ng mga saksi. Nagpapanik po. Nagpanik nung ano. Nahinto na po yung rides. Nangyari ang aksidente nung Sabado ng gabi nang mabali ang tinatawag na pin ng isang metal armbar ng octopus ride. Malakas na po yung lagotok niya, tapos biglang bumagsak. Pero ayon sa mga nag-imbestiga, hindi ito narinig ng nagpapatakbo ng makina dahil wala ito sa kanyang pwesto habang umaandar ang octopus ride. Maling-mali ho yun na ano, na hindi dapat ginawa ng operator yun. Dalawang sakay ng octopus ride ang naospital. Nagkaayos na raw ang mga nasaktan at ang may-ari ng amusement park ride kaya wala ng demandahan. Bukas pa rin naman itong peryahan, pero kasunod nga na nangyaring aksidente noong Sabado ng gabi ay hindi na muna pinapayagang mag-operate ang mga rides tulad nito. Nang mag-inspeksyon ang Public Safety Office ng Limay, nakitang delikado ng sakyan ng iba pang rides sa peryahan, lalo na ang Ferris wheel at roller coaster. Taddad ng kalawang ang maraming parte ng mga rides. Ang mga hagdan, umuuga kahit isang tao pa lang ang umaakyat. As per our inspection, ito po kasi, yung wooden planks nila, actually hindi po dapat ganito. Dapat po ito, metal plate na buo. Sabi ng pulisya, ang nangyari sa Limay ay maging aral daw sana sa iba pang lugar na maging maingat lalo na ngayong magpapasko, kung kailan magsusulputan na naman ang mga peryahan. This is a wake-up call doon sa mga nagpeperya at doon sa nag-i-issue rin ng permit, na sana before issuance of permit at before the operation ay ma-check nila yung kanilang mga rides. Mula Limay, Bataan, Jun Veneracion, GMA News.